key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Ayan yung sugat ko. Yan po ang sinasabi ko po. Marami pong pugad lawin dito po sa taas ng Pinagkulitan. Iilan lang po ang nakakapunta dito at iilan lang po ang nag-hike dito sapagkat natatakot po sila sapagkat napakataas po ang lugar na ito. Pero guys, kung hindi po natin susubukan, kung hindi po tayo magiging adventurous, hindi po natin matutuklasan ang ganda ng nature. Kaya dapat, para masundan nyo pa yung aming mga gagawin ng aking kasama na si Paru Parulin, i-subscribe nyo kami at huwag nyo kaming kalilimutang i-like. Just comment kung kayo ay nagagalak. At kung kayo naman ay natatakot, comment pa rin. Okay. Oh my gosh, a lot of flowers. A lot of flowers. Yan. Sabi ko po sa inyo. Oh. Ayan po. A lot of flowers that is, nakikita nyo po.